back to my channel. So we start now guys for our hiking dito sa Chung Nature Trail. And the time is 11:30 ng tanghali. Actually it's morning pa pala. Mga nagkakayak doon, oh. Wow, ganda naman. I think this is Chung Museum. Ủa, không得閒啊，揾腳。Eh, may makikita tayo dito parang guys, may maliit na lake dito. Susan ở đâu? Hỗ trợ Hà na. Maliit na. May humihina ang signal syempre. Kaya may mga nagkakayak dito. Andiyan. Tara na ulit. Ang ganda ng view dun sa likod na yun. Oh, may maraming mga nag-hike na mga family. Parang sakit.
So guys, we're back. And magwa 1 hour na kami naglalakad. Sa nature trail kami dumaan. Kaya may mga puno. Sa Makilhost kasi open siya. Since naman na yung kasama naming isa, si Mars Gina, alam niya na may daan daw dito. So, nag-nature trail tayo. Mahangin naman. Kaya lang syempre, yung way kasi hindi pantay-pantay. Kaya syempre, nakakapagod. Kakahingal. Pero syempre, laban lang. Syempre, laban lang, lakad lang tayo. Wala pa sila. Saan sila? Nanunuyo na yung lalamunan ko. Tapos naiihipa ako. Yan, while on the way, makikita natin tong view na to. May mga naglalakad dun, oh. Ayan, oh. Time is 12:42. Siguro mga naka 1.5 hours na kaming naglalakad. And wala pa sila. Kaya kung nasaan sila, hintayin natin. Hindi naman siya mainit, kaya okay lang. May nakasabi. Naputol nga, oh. Bakit? Naputol. Yan si Marge. Naputol, Yan si Marge. Oh. Hi, Marge. Say hi. Hi. Hi tayo. We're in the mountain. Nagpapas malamig-lamig. Let's go, guys. Bye. Sa pinanggalingan natin. Saan pinanggalingan natin? Doon sa parang malapit na sa bus stop. Pero ano, lulusot din siguro na. Tama, dapat March, dinireksyon natin siguro. Oo. No? Kasi kaya nga sabi ko, hindi ko na dinaanan to eh. Ayan mo na sis, kasi lulusot din naman tayo doon. Buti may ano pa, lagusan, di ba? Oo, kung wala na. Wala na, talaga. Yung doon kanina. Huwag ka na magpaliwanag, Marge. May daan naman daw dito, huwag ka na magpaliwanag. Paliwanag ka sa barangay. Di ko pala natanong ko ilang oras. Ate, grabe ka talaga. Kasi nagtanong na ako, dapat tinanong ko na ako ilang oras para alam natin kung na-expect natin. Eh, mo, tinandaan mo, turn left. Yes, left. Sabi niya. Left. So medyo very very light kaming nawawala. Light lang. Light lang naman. As we ask doon sa mga Chinese, dito raw tayo. Dapat pala na-review ko. Hindi ko makasi alam na dito ka pupunta eh. Sinabihan kita, dito ang punta natin. Hindi clear sa akin eh. Ano ka ba? Ano bang ano dun? So ayun guys. Patuloy tayo naglalakad sa gitna ng gubat. And feeling ko naman malapit na. Tiwala lang guys. Mararating din natin to. Hello. So, yan na yung pupuntahan natin guys. Unesco Geopark. Pero malayo pa yung lalakarin natin bago tayo makarating dyan.
Oo. So, ayan guys. Yan ulit. Yung pupuntahan natin. Ayan. Yung, ito. Road kasi siya eh. Slow motion. Job! Wow! Ayan na. Ganda nga eh. Yan din ang pupuntahan natin. Kaya nga. Ayun. Basa na yung damit ko sa lupa. So, ayan guys, finally, after almost 2 hours natin paglalakad from the starting point kanina, andito na tayo sa end ng nature trail. And magsisimula na tayo papuntang Geopark. Isdam Geopark. So, maglalakad na tayo. Nakikita ko na siya. I'm so excited! I'm so excited kasi akala ko sobrang layo-layo niya pero wow! Ang bilis na. Tapos na kami dito sa nature trail. Magsisimula na tayo ng Isdam. Ayan guys, magsisimula na tayo. Dito oh. Yan na yung start niya. Yung pagpunta dito guys, may mga taxi siya. Nakikita niyo naman yung mga taxi na yan. Magta-taxi kayo doon sa Saikung. Yan yung sinasabing high hour. Yan. Pero kami naglakad kami dahil gusto nga namin ng hike. 2 hours nyo lalakarin siya bago nyo marating to. Tara guys, let's go.